Hello at maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Today, meron ulit tayong isang experiment para sa inyo at sa experiment na ito, nagsasave ako ng isang Starbucks cup. Actually, gagawa tayo ng isang unicorn drink, isang kulay blue at pink na drink at ibibigay ko sa inyo ang recipe sa drink na ito at ilalagay natin sa cup na ito. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito. Okay, so para sa shake, kailangan natin ng ice cream na strawberry, then mga mixed fruits, 100 ml milk, at para sa mixed fruits, ito ay approximately 50 grams, then may lemon juice tayo, blue na food coloring, powdered sugar para sa sauce, whipped cream, at itong Dr. Oetker na pang decoration, ito ay blue at itong isa ay pink. So, unang gawin natin ang sauce. So, maglagay tayo ng konting lemon juice dito sa powdered sugar. And then, i-mix ito. At dapat di masyadong dry at di rin masyadong basa yung sauce natin. So, ito, dagdagan natin ng konting juice. And then, lagyan natin ng blue food coloring. So, ito, konti lang ang kailangan natin. At ayan. So, ilalagay lang natin ito sa tabi sandali. At gagawin natin yung shake. So, itong ice cream, ilagay yung mixed berries, at yung milk. And then, i-mix itong mabuti. So, kailangan natin ng magaling na mixer. Okay, so andito na lahat ng kailangan natin. First, ay mag-set muna tayo na itong blue sauce dito sa side ng cup natin. So, bahala na kayo kung paano itong gawin. Okay, so tama na yan. At ilagay na natin ang ating shake. Wow! Okay, so blue at pink. At syempre, lagyan natin ng cream dito sa top. At yung mga deco na sprinkles. Okay, so ayan na. At ilagay natin ang cover. At yung straw. So, ready na itong inumin. So, natapos ko ng ating unicorn shake at sana ay nagustuhan ninyo ito at bigyan ninyo kami ng thumbs up. Aabangan ko ang inyong mga komento dito sa ibaba at para sa mas maraming videos, mag-subscribe lang sa aming channel at i-click ang katabi nitong bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos namin. So, hanggang sa muli. Paalam!